Hello, good afternoon. I'm Pangbansang Cosinero and my partner is Pangbansang Balot. Magmumukbang kami ngayon ng pizza pie. Ano pangalan ng pizza pie natin, Anthony? Is and Grace Pizza. use pizza. Okay, so ngayon nandito kami sa airport habang winawasak ang bahay namin. Kasi yung katabi namin bahay, sira na. Yung Tacloban Airport. Okay. Yan po yung Tacloban Airport. Ang pakatahimik. Kulang pasahero. COVID kasi. Okay. So mabalik tayo sa ating mukbang pizza pie. Yan. So Anthony, pisa na natin to. Yan. Actually guys, sinisira yung mga establishment kasi yung Tacloban Airport may international standard na. So kami yung mga mga restaurant mula nung Yolanda, wala kami magawa eh. Kailangan daw gamitin yung lupa. So, sige, gamitin na lang. Pero, enjoy muna natin yung pizza natin. Okay, ni? Kuha ka na. Yan, kuha ka na. Na. Cheers. Tuloy tayo sa ating mukbang. So, ang pupogi namin ni Anthony. Okay, so game na ni. Kain na tayo. Ito one. Crap. Ano ang flavor nito ni? Para siyang piniyak. Hawaiian. May na mayroong, ano yung malaki? Ano yan? Ham. So, kanina ba, bakit ka natatakot dito? Ano meron? Paliwanag mo. Kasi mayroong ghost. Yeah. Wala nang umalis kami dito. 2 days na. Mayroon nagpaparamdam. Para sa white lady. So, yung anak ko, tatakot siya. So, sabi ko, huwag ka matakot. Ghost lang yan, tao tayo. Okay? Ito po yung pizza namin, Hawaiian. Masarap siya kahit siya mura. 82 pesos lang. Good. Good. Ito yung view namin. By the way guys, ito yung binabarter namin, mga native products. Binapabarter natin. Palit pagkain lang. Ito yung kuwan namin. Ito yung inumin namin mamaya. Ubusin namin yung Anthony. Meron din kami unlimited drinks. Unlimited iced tea. Ni-enjoy namin ngayon ng pagkain. Dati yung binibili namin shakies at saka Greenwich. Ngayon, dahil COVID, ito na lang. Masarap din naman. Spicy. Happy ba yun? Spicy to. Itong spicy daw. Spicy ba ketchup? Ketchup. Basta spicy. Wala pa.
Diba? Alam mo kami mga negosyante, kahit may COVID laban lang, kahit nalugi lang, sige lang. Naka rin naman magagawa. Tabla eh. Victoria's Secret yan, nalugi eh. That's guys. So, napakasarap na ng pizza. Sa panahon ng pandemic. Bye-bye. Okay, so, bye-bye ka na, Anthony. Watch our next video and please share and Subscribe! subscribe. Okay.